Happy days! Mga happy loves ko! Hello, hello sa inyo dyan! Hello, hello! Welcome back to my videos. And for this videos, another unboxing na naman ang gagawin natin. At ang na-unboxing natin ay tinanen! Ayan. Ano ba to? Basahin natin. Di ba in-order natin? Saan natin alam. Ayan. Ito ay sa Shopee naman. Couple ring yata to eh. Diba? Syunga-syunga. Ayan. Couple ring. Ayan. Regalo ko again. Ka-parents ko. Kaya na 50th wedding anniversary. So, ayan. Pakikita ko sa inyo. Happy lives. Buksan na natin. Gunteng. Chirin! Ayan. Tabuksan natin. Nataypan ko kasi itsura niya. At saka, nakasabi doon, ano daw, ano ba yun? Adjustable siya. Ay, may free! Oh, totoong may free, guys. Naka-order na kayo. Ay! Una, kinakabahan ako kasi sabi ko, baka hindi siya couple ring, baka isa lang. Diba ganun yung kasi yung mga, mga scam. So, ito ay hindi scam. Kasi dalawa talaga siya. Sana lang talagang totoong adjustable siya, no? Mga happy loves ko. Kasi, hindi ko talaga sure kasi ang kanilang mga kamay-kamay. Eh, pag tinanong naman natin, obvious naman na masyadong iniregalo. So, pumili ako ng ring na adjustable. So, ito ang para sa aking mother. Buksan natin. Nakakatuwa naman sila. Talagang separately naka-plastic. Well organized. Tingnan nyo, Kita ba? Happy lives ko. Sana all binibigyan ng sing-sing. Tingnan mo, Ang ganda niya, happy loves. May bato siya din eh. Dine. Sa gitna. Yan. And then, adjustable din siya. In case na hindi magkasya. Yung size na ganito. Hihilain lang ng ganyan. Pak! Aha, talaga. Hilain lang ng ganyan. Kakasya na sa kanila. Medyo lakihan na natin kasi yung tatay kong sundalong ugali. Madaling magalit yun. Sabihin nun, hindi kasya. So, madali na lang mag-adjust kapag nasuot na. Diba? Sundalo ugali ng tatay ko na yun. Diba, Pilabs? Ang ganda niya. Ang ganda niya. Hindi ako nagsisisi na nag-order ako doon. I think itong para sa tatay ko. Mas malaki-laki to eh. Okay. Nilignan ko guys. Kung may space pa siya para palagyan ng pangalan. Kasi gusto ko rin ito palagyan ng pangalan. Wala lang time. Kasi tomorrow na yung kanilang handaan. O, ayan, ang ganda guys. Mas kita pala pag ganito eh. Pag ganito lang kalayo. Wow! Wow! Sana all. Sana all. Diba? Pilap. Sana all binibigyan ng sing-sing. Ano? Saka na lang natin para medyo presentable. Mamaya na lang natin i-adjust. So, nalagay ko siya dito sa kanyang box. Kasi kanina, nasa box naman siya. Kaso naka-separately siya lahat. Naka-plastic. Tigigisa. So, para medyo mas presentable, ilagay ko siya dito, no? Nang nakaganyan, Para medyo presentable naman. Tin. Ayan. Ang ganda. Sana magustuhan ng parent ko. Happy loves ko. Sana maganda. Yan. Isara na natin. At ibalik natin sa lagayan niya. At ito ang kanyang freebies. Siguro bibigay ko na lang ito sa anak ko. Kasi ayaw ng nanay ko ng ganitong hikaw. Nakita ko rin sa inyo, ha? Para naman nakikita nyo lahat.
Alam niyo naman lahat ng bagay. Sinishare ko sa inyo. Kaya mga happy loves, ha. Ang ganda rin niya, happy loves. Oh. Malit lang siya, pero kinang. Try ko nga ilapit kung maganda. Hindi makita. Ang ganyan lang siya kaliit, oh. Happy loves. Pero may bato siya sa gitna din. Kinang. Dalawa siya. Thank you! Kasi may freebies. Thank you so much. May special message. May special message. Kita kaya? May special message. Basahin natin. Free gift. Thank you for your purchase. Hope to give us 5-star review. Okay. Bigyan ka ng 5-star review. Ayan. Ito na natin tapusan ng ating unboxing video. Couple ring for my parents for their 50 golden, diba? Anniversary. Ayan. Thank you. Sa inyong lahat. Hello. Sa aking mga happy loves dyan. Hello. Sa inyong lahat. Thanks for watching. At kung di nyo pa po ako na-subscribe, mga happy loves ko, please do subscribe me. Hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. And don't forget, do comment, like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all. Hope you all safe. Keep safe tayong lahat. Sa panahon ngayon. Thank you so much. God bless you all. Bye-bye. Love ya.